Batanes ang pinakamaliit na probinsya sa buong Pilipinas. Pwede nyo itong maikot sa loob lamang ng kalahating araw. Pero alam nyo ba, may isla sa Batanes na siguradong mabibitin kayo kung kalahating araw nyo lamang ito bibisitahin. Siyempre, para makumpleto yung ating pagbisita dito, yung tutulugan natin ngayong araw, dito po sa lighthouse na yan. O di ba? Para naman maiba. Yun nga lang, bago nyo marating itong isla, ay kailangan nyo pang tumawid ng dagat. O di ba, adventure? Pagkarating sa munting isla na ito ay gagalugarin at momotorin natin lahat ng nakakamangang bagay na ating natuklasan katulad nito. Yari po talaga sa bato. At yung pinaka-unique na nakita ko dito sa Stone Village nila, wala po kayong mapapansing kawad ng kuryente. Kahit isang kawad o kable, wala po. Dahil yung kuryente po nila dito, nasa ilalim po ng lupa. Sisilipin din natin ang bawat dulo ng isla magmula sa secret beach na ito hanggang sa nakatagong paraiso ng mga Ivatan na bibihira lang mapuntahan dahil sa kailangan mo munang dumaan sa gilid ng mga bangin bago mo marating itong makapigiliningang mga Stone Village na ating nasilayan. Tingnan nyo itong dadaanan natin dito sa may parte ng Batanes, oh. Kita nyo ba yan? May mga naglalakihang. Oops, muntik pa tayo doon. Grabe, bangin kung bangin. Ibang-iba po yung feeling na nandito po tayo sa viewpoint, lalong-lalo na feel na po natin na para tayong lokal habang suot itong local costume nila. Ang sarap sa pakiramdam, ang sarap ma-experience yung ganito mga kapo. Feeling ko, lokal na lokal po tayo. Hindi pa tapos ang ating exploration dito sa tuktok ng Pilipinas. Kaya muli nyo akong samahan at ating momotorin ang isa sa 3 isla meron ng Batanes, ang Sabtang Island. Isang magandang araw po at welcome muli sa ating panibagong motorcycle adventure. Napakarami po talaga mga magagandang lugar at mga scenic spot dito sa Batanes, kaya hindi ako magsasawang magmotor paikot ng 3 mga isla. Natapos na tayo sa Itbayat, natapos na tayo sa Basco, sa South Batan, at ngayon naman po ay papunta po tayo sa Sabtang Island. Kaya narito po tayo sa mismong munisipalidad ng Ibana. Dito nyo po makikita sa mismong munisipalidad ng Ibana yung lighthouse. Ito po yan. Kaya dito na po tayo nagsimula at dito rin po magiging jump off area natin papunta doon sa may Sabtang Island. At para po umpisahan natin itong ating masayang paglalakbay mula po dito sa may Ibana patawid ng Sabtang, ano pang hinihintay natin? Let's go! Dito tayo nagsimula sa mismong shelter port ng Ibana. Ayan. Ibig sabihin kapag masama yung panahon, dito po nagtatago or dito nilalagak yung mga bangka ng mga mangingisda. Malapit lang naman po yung port dito kung saan tayo sasakay. Morning! Dito tayo. Wala lang 2 minutes. Ngayon, inagahan po talaga natin kasi yung oras ng pagtawid mula sa Ibana dito po patawid ng Sabtang ay alas 6 ng umaga, 5:30 po to be exact. At nandito lamang po sa unahan ng pier kung saan tayo sasakay para magkaroon kayo ng idea kung magkano, kung paano at kung saan tayo pupunta. Tara, samahan nyo po ako. Ito na yung port mga kapo. Ngayon mabilisan lamang po, 30 pesos yung binayaran natin sa Roro Terminal, tapos nagbayad tayo ng 150 pesos para sa pasahero.
Ngayon malalaman natin kung magkano yung babayaran natin sa motor. Kailangan natin pumunta daw sa mismong checker. Dito tayo sasakay. At tignan nyo kung gaano kadaming turista yung pupunta ng Sabtang. Ito yung magiging sakayan natin. At yung motor natin, as usual, dahil tatawid tayo ng isla papunta doon, ikakarga si Malaya ulit dito. Dito, tayo naman. Morning po. Para mas masaya, dito tayo sa pinaka-favorite kong spot dito sa may itaas. Kailangan nyo pong magsuot ng life jacket. At malapit lamang po itong biyahe, siguro walang 20 minutes, walang 30 minutes. Mula doon sa may iba na patawid ng Sabtang. At matapos lamang po ng halos wala lang 30 minuto mula sa may Ivana Fort, ito na yung port ng Sabtang. Yun nga lang, kailangan muna ulit ibaba at ikarga si Malaya. Ito na yung oras kung saan mangangapit bahay tayo dahil kakatapos lang magdiskarga ng mga pasahero at bababa na tayo. Saan tayo bababa? Dito po. Talang po. Yan, dito tayo. Uy. At sa wakas, ito na yung unang pagtapak natin. Pero kailangan munang ibaba yung motor natin. Tingnan nyo kung paano. Sakto pagkababa ng ating mga motor malapit lamang din po sa port ng Sabtang Island yung Tourist Registration Center kung saan may inasikaso tayo at may binayaran tayo. Unang-una, nagbayad po tayo ng 220 pesos sa environmental fee. Nagbayad din po tayo ng 200 pesos para sa ating mga motor. Meron din tayong binayarang 500 pesos para sa drone permit. Meron pong drone permit dito sa may Sabtang Island, pero hindi po katulad ng Basco. Itong Sabtang Island ay wala pong limit sa oras. Anytime pwede kayong magpalipad ng drone, pero kailangan nyong kumuha ng drone permit. Nga pala yung binayaran natin sa ating motor mula sa may Ivana papunta po dito sa may Sabtang ay 250 pesos. Tapos tayo po bilang pasahero ay 150 pesos tapos 30 pesos na port fee. So yun po lahat ng binayaran natin. At dahil nakapag-ayos na tayo ng permit, nakapagbayad na tayo at nakapag-register, ito na yung oras para mag-explore sa Sabtang Island. Tara, simulan na natin to. Sa wakas, ito na po yung pinaka inaasam-asam natin na makakapagmotor na po tayo dito sa may Sabtang Island. Ito, bubungad agad sa inyo, San Vicente Ferrer Parish Church. Pagbungad agad nyo, may simbahan po agad at nandito po yung I Love Sabtang. Lapitan lang natin, mabilisan lamang po. Ayan, I Love Sabtang. Tapos dito tayo, papasok tayo, may nakalagay, Welcome to Sinakan. Morning po.
Napakasimple lang ng bayan nila dito sa may Sabtang Island. At dahil nandito na rin po tayo sa isla, yung unang pupuntahan po natin, malamang alam nyo na. Dahil hindi lamang po sa Luneta Park, may kilometer zero. At mapalad po tayo na dito sa may Sabtang Island, may kilometer zero marker. At ito na po yun mga kapo, ang kilometer zero dito sa Sabtang Island. Natutuwa po tayo ngayon mga kapo dahil sa muling pagkakataon madadagdagan po yung ating kilometer zero marker. Ito po yun, ito yung luma, tapos ito na yung bago na may kulay dilaw. At ibig sabihin po kapag merong kilometer zero marker, ito po yung pinaka center point ng buong isla. Dito po sa may Sabtang, ito po yung pinagbabasihan nila. At hindi po lahat ng isla o probinsya meron pong kilometer zero marker. Kapag marunong po kayo magbasa ng kilometer marker, hindi po kayo maliligaw at alam nyo po kung saan kayo papunta kahit wala pong signal, kahit walang Google Maps o kahit walang Waze. Ito lang po yung pagbabasihan nyo, hindi na po kayo maliligaw. And we are so happy. Nadagdagan na naman po yung kilometer zero marker natin mga kapo. Ito na yon, konti na lang. Makukumpleto na natin yung 34 na kilometer marker sa buong Pilipinas. At isa ito sa pinakamalayong kilometer marker katulad dun sa may Itbayat, dito sa may Basco, at ito naman po yung kilometer zero dito sa may Sabtang Island. Pagkatapos natin sa may kilometer zero, mag-e-explore na tayo. Nga pala, kung sakaling pupunta rin po kayo dito sa may Sabtang, mas maganda kung naka-tour package po kayo. Dahil pagbaba nyo dito sa may Sabtang, unang sasalubong sa inyo, yung magiging service nyo. Yung tricycle, yung Kogon tricycle, at yun na yung magiging service nyo paikot ng isla. Pero tayo, magmumotor na tayo, ito na yung pinaka-town proper nila, tignan nyo. Tignan nyo kung gaano kapayak itong kanilang bayan. Meron ditong central school, may elementary school, may high school. At yung unang mapapansin nyo po dito sa kanilang bayan, wala pong mga kawad ng kuryente. Dahil lahat po ng mga kabahayan dito, yung kuryente po nila, run underground. Nasa ilalim po yung kuryente, yung mga kawad ng kuryente. Kaya tignan nyo, walang salasalamat na mga kable ng kuryente. Napakalinis tignan. Kung dun sa may Basco ay mula isang munisipalidad patungo sa isang munisipalidad yung underground ng kuryente nila, dito po sa may Sabtang plano po nilang gawing underground po lahat ng kuryente ng mga kabahayan dito. Kaya wala po kayong makikitang kawad ng kuryente sa isla ng Sabtang. Grabe, ang galing, no? At ngayon, papunta na po tayo dito sa ating unang destinasyon. Tignan nyo yung tanawin. Pagkalagpas natin ng pinaka-town proper ng Sabtang Island, ay tignan nyo, mayroon agad tayong nakikitang mga kabundukan. Tapos, kapansin-pansin na may dinaanan tayong mga beach. Pero dito po tayo dumadaan sa may kurbadahan sa may kabundukan. Halos masolo natin yung kalsada dito. Dito tayo sa may kanan. Tingnan nyo yung mga dinadaanan natin, mga rolling hills. Nakikisama yung weather, tapos kulay luntian pa talaga. Wow! Ang ganda mga kapo! Ang dami mga baka na naman ako nakikita. Isang malaking pastulan ulit itong minomotor natin. Teka, pababa ito. Tingnan nyo yung kalsada. Para kung sakali magro-road trip din po kayo dito sa may Sabtang, magkaroon kayo ng idea na may sementado po. Isa papunta at isa pabalik.
Two-way lane po ito, sementado. Uy, tignan nyo yung bridge nila. Ay wow, ang ganda naman ito. The best! Salukan Bridge 1. Ito yung sinasabi ko sa inyo, kapag magro-road trip kayo, may nakalagay, warning, stray animals. Kaya hindi po tayo tatakbo ng mabilis. 20, 30, 40 lamang po yung takbo natin. Kailangan natin enjoyin yung mga kalsada. At kailangan natin damhin yung Sabtang Island habang nakamotor. Tapos dito may nakalagay, welcome to Morong. Dito tayo papunta. Tingnan niyo yung mga pagdadaanan natin. Wow, o di ba? Ngayon kung yung Batan walang mga beach halos, dito po sa may Sabtang Island, ito po yung kanilang specialty. Iniwan lamang po natin yung ating motorsiklo at bababa po tayo. At katulad ng nabanggit ko, dito sa may Sabtang Island, beach po yung kanilang ipinagmamalaki at unang tapak po sa Morong Beach, sun check agad tayo. Wow! Halos pino rin mga kapo. Tignan nyo yung dagat. May mga beach naman po sa mismong mainland, sa may Batan Island, pero dito po sa may Sabtang, kapansin-pansin po na puti at pino po yung buhangin. At dito nyo rin po matatagpuan sa Morong Beach, yung sikat na arko na pinagpipicturan ng mga turista. At ito yun mga kapo. Akala ko nung una, ito lamang yung dalampasigan ng Morong. Pero pagdating nyo dito, sa mismong Ahaw Rock Formation, itong arko na ito, mas kilala po ito bilang Ahaw. Salitang Sabtang na ibig sabihin arko po. At yung salitang Morong, hango sa salita po nila na harapan. Harapan po ng dalampasigan, harapan po ng kabundukan. Kaya po ito tinawag na Morong Beach. Tingnan nyo ang haba nito. Mula doon hanggang doon sa dulo. Hindi ko inasahan na ang lawak at ang haba ng beach na kinalalagyan natin. Kapansin-pansin po na kahit maganda po itong mismong kinalalagyan natin, wala pong mga turistang naliligo dahil madalas po yung mga nagtutour dito sa may Sabtang, puro day tour. Pero tayo po, whole day tour package po yung kinuha natin. Kaya ito po yung itsura ng dalampasigan nila, halos walang tao. Halos na solo po natin, pero ito po yung isa sa mga nagagandahang white beach na makikita nyo sa kanilang isla. Pagkatapos po natin dito sa may Morong Beach ay magmomotor na ulit tayo. Ngayon medyo makipot na po yung kalsada dito. Medyo bangin po itong nasa kanan natin. At may mga kurbada po. Wala pong harang na railing yung dinadaanan ninyo dito sa may kinalalagyan natin. Pero nakahanda na po yung mga poste. Yun nga lang, walang harang. At paakyat-akyat na po tayo. Ito, tingnan nyo, kumukurba tayo. At pagdating nyo dito, ito, may harang na po. Tingnan nyo yung view dito. Wow! Taas! Tanaw natin dito yung Morong Beach. Tapos may kalsada po, paakyat. Ba, ayos to. Galing! Nasa taas na agad tayo. Tayuan na natin to. Kita nyo, wala na naman pong railing. At paakyat tayo ng paakyat. Meron ako nakikita ditong parang may paakyat na kalsada. May viewpoint dito. Ito na po yung viewpoint. Tara, meron pong akyatin saglit. Tignan natin kung ano yung makikita natin.
Along the way, meron po tayo madadaan ng viewpoint. Iniwan na lang natin yung ating motor sa gilid at mag-aakyat po tayo. Siguro mga 5 minutes dito paakyat. Naputol na po yung sementadong kalsada pero buti na lamang early in the morning po. Alas 8 pa lamang po ng umaga. Kaya pa hindi ganun kasikat yung araw. Whew! Wala lang 2 minutes mula dun sa may pinagparkingan natin. Ito na yung tinatawag na Nataw Viewpoint. Hindi po out of way itong mismong kinalalagyan natin na tinatawag na Nataw Viewpoint. Mga 2 minutes, mararating nyo na yung viewpoint na kung saan matatanaw nyo yung dalawang uninhabited island ng Sabtang. Yung nasa ating kaliwa, yung tinatawag na Decay, na ibig sabihin sa salita nila dito sa may Sabtang ay maliit. At itong nasa kanan natin, yung isla ng Buhos. Naging pastulan na po yung isla ng Buhos at lahat po ng isla na yan ay wala pong nakatira. Kaya po tinawag na uninhabited. Yung mga nakatira dati, nandito na po sa mismong mainland ng Sabtang Island. Pagdating nyo dito, halos 360 view po yung makikita nyo at dahil malapit lamang po itong kinalalagyan nating Sabtang Island sa mismong mainland dun sa may Batan, itanaw din po natin yung Mount Iraya dun sa may Basco, yung highest peak nila. At tanaw din natin dito yung Mount Denum dun sa may Itbayat. At syempre, halos tanaw din natin yung Itbayat Island. Kita nyo, nagsisimula pa lamang tayo, overlooking agad yung makikita natin. Grabe, ang ganda dito mga kapo. At sakto, hindi pa ganun kainit yung araw, kaya maganda po puntahan ito kapag nagsisimula pa lang po yung tour ninyo. Nandito po tayo sa tinatawag na Nataw at ito po yung tanawin. Halos 360 view po. Sinaglitan lamang po natin itong viewpoint ng Nataw, tapos magmumotor na ulit tayo. Nasa gilid po tayo. Ito, bundok po ito. Kalsada lamang at cliff na. Tapos dagat na. Medyo kailangan natin magdahan-dahan. Nakakatakot. Walang harang yung kalsada. Pero tingnan nyo yung pinagdadaanan natin dito. At dahil maliit lamang po itong Sabtang, madalas po yung mga tour dito ay half day lang, half day tour. Lilinawin ko lamang po, hindi nyo po magagawa itong ating ruta kung hindi po whole day tour yung kukunin nyo. Bangin, tignan nyo yung cliff, dyan tayo galing. Tignan nyo yung kurbada dito. Boom! Pagsilip natin, wow! Ngayon dahil nasa gilid tayo ng mga bundok na ito, napapansin ko marami mga tipak-tipak ng bato. Maliliit na bato na nandito sa may kalsada, nauhulog po dahil mukhang landslide prone area po itong kinalalagyan natin. Morning! Ilan nyo yung tanawin mga kapo. Wow! Coastal area! Chill ride lang tayo. Ito yung Devok, tapos yung Decay na sinabi ko kanina. Wow! Amazing! Ewan ko kung kita ba sa camera, pero ibang-iba po. Ibang-iba po kapag kayo na po mismo yung nagmumotor. Ang layo po sa personal. Iba sa camera, pero mas lalong iba po yung ganda sa personal. Tingnan nyo yung kalsada. Wow, ang sarap ng simoy ng hangin.
Alam nyo yung amoy ng dagat, yung amoy ng maalat-alat, yun po yung naaamoy natin sa mga sandaling ito. Sarap sa baga. Sariwa yung hangin, walang polusyon, walang traffic. Slow morning ride yung kinalalagyan natin. At tignan nyo tong mga rock formation na kinalalagyan natin. 2 biak na bato. Ngayon napag-alaman po natin na dito sa mismong Sabtang Island, ito yung isa sa 2 twin rock. Tignan nyo, dambuhala. Grabe. Para makadaan itong kalsada, parang may hinating bato dito. Tapos paglagpas ninyo, boom, tanawin agad. Para meron ako nakikita ditong White Beach sa may baba. Ngayon may speed limit po dito sa may Sabtang Island. Kung hindi ako nagkakamali, 20 to 30 kilometers per hour lamang po yung takbo. Normal lamang po yun dahil hindi nyo may enjoy yung mga ganitong tanawin kung magmamadali kayo. Tignan nyo yung pinagdadaanan natin. Wala na namang namumutawi sa ating bibig kundi salitang grabe, ang ganda, paraiso. Parang itong mismong kalsada lamang po yung nagbubuklod. Ito po dito sa may kaliwa natin yung kabundukan, tapos dagat na po agad. Itong kalsada lamang po yung nagiging kalagitnaan. Tingnan nyo, aakyat tayo dito. Oh, may bato. Oh, tignan nyo, tarik. Oh, paglagpas ng bato, paraiso pa rin. Kaya naman pala, hindi na ako magtataka. Kaya marami pong mga nagsasabing mga turista na mala Batanes, na Little Batanes, na kasing ganda ng Batanes. Kaya naman pala, ngayon alam ko na yung dahilan kung bakit ikinukumpara itong probinsya ng Batanes sa mga magagandang lugar sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Kasi maganda naman po talaga sa personal. Tingnan nyo. Meron tayong nadaanan ditong barangay area. Anong barangay ito? Uy, may stone house din, oh. May stone house. Simbahan na ata to. Dito tayo sa may Nakanmuan. Ito yung itsura ng kanilang munting barangay. Dadaanan lamang po natin itong napakasimpleng barangay ng Nakanmuan. Tapos meron din ako dito mga nakikita mga stone house katulad nito. Dito yung mga stone house ay may mga nakatira pa po. Ayan, oh, dadaan po tayo dito. At may speed limit po dito, ayan, katulad nyan. At tuwing may bagyo po, yung mga bubong nila ay nilalagyan nila ng tali. Mapapansin nyo naman katulad dito, yung bubong ay may net. Protection daw yan sa mga ibon kasi pinamumugara ng mga ibon, kaya para hindi daw masira yung mga stone houses, yung bubong nila ay nilalagyan ng net. Napakalit lamang po ng barangay Nakanmuan, pero paglagpas ng barangay nila, sobrang yaman naman po nila sa sariwang hangin at sa simpleng buhay. Pagkatapos ng Nakanmua, hello po, magandang umaga, nandito na tayo sa may Sumnanga. Barangay Sumnanga. Pagkalapit lamang po ito.
Tapos tingnan nyo, may mga rock formation dun sa may unahan. Nasa isang maliit at munting barangay na naman po tayo. Para magkaroon kayo ng idea anong itsura ng barangay nila, tingnan nyo to. Ngayon dito tayo dadaan. Uy, sa mga stone house pa rin. Wow. Ngayon meron tayong sasaglitan dito. May papasok dito sa may barangay. Hindi ko alam kung magkakasya ba dito yung sasakyan. Ito, lumaki na. Uy, may bridge. Tignan nyo ang kulay. Ayos oh. Tapos may mga rock formation. Dito sa may barangay Sumnanga, meron tayong papasuking maliit na eskinita. Kaso matarik. Napakaliit lamang nito dahil may gusto akong makita ng personal. At dito daw yung daanan. Grabe, ang tarik. Ang tarik nga. Pababa. Tingnan nyo to. At eto na yung Davao Bay. Pasadahan lang natin ng kaunti. Tignan nyo, may kalsada sa gilid ng dalampasigan. Maliit lamang po ito. Hindi po magkakasya yung sasakyan doon sa mismong pinagbabaan natin. Kaya purong motorsiklo lamang po. Pasadahan lang natin ng sandali. Dahil nakita ko lamang po ito sa Google Maps at sabi ko sa tour guide ko, baka pwede nating puntahan saglit. At ito po yung itsura. Dead end na po yung sa may unahan. At ito na po yung bay na tinatawag o beach na Davao. At dahil ito na po yung pinakahuling barangay dito sa may parte ng Sabtang Island, itong barangay ng Sumnanga, babalik po tayo. Babalik tayo doon sa mismong town proper ng Sabtang dahil ginagawa pa daw po yung paikot. At dahil pabalik na tayo, daanan ulit natin itong coastal area nila. At pagkalipas lamang po ng halos 20 minutes mula dun sa mismong barangay Sumnanga, nakabalik na po tayo dito sa mismong pinaka-town proper ng Sabtang Island. Kailangan po talaga natin bumalik dito dahil walang ibang daan para makapunta sa mga susunod pang destinasyon natin. Dito naman tayo dadaan sa side na ito. Pero bago natin ipagpatuloy itong ating pagmumotor dito sa may Sabtang Island, ito, bumalik po tayo. Nandito yung I Love Sabtang. Ipapakita ko po sa inyo dito kung paano sila nagpapagas dahil wala pong gas station dito sa isla. Pagas tayo. Ngayon, para makita nyo na wala pong gas station dito sa isla ng Sabtang, bote-bote po muna tayo. Malit lang naman po ito pero para sigurado, para makabalik po tayo sa Basco. Ayan, 200 po yung 1.5 na pula. May unleaded, may premium naman po dito. Yun nga lang, bote-bote. Dahil okay na, nakapagpag-gas up na tayo para sureball. Tara, punta na tayo sa ating susunod na destinasyon.
Pagkatapos natin magpagas ay kakain muna tayo dito. At dahil wala tayong mga reservation, kasi balita ko yung mga restaurant daw dito ay by reservation, ay magkakantin muna tayo. Yun yung tawag nila sa karinderya. Pero may mga makakain na naman po kayo. Bago tayo pumunta sa susunod na destinasyon, kain muna tayo dito sa Pendings Canteen. Tara. Bago po natin puntahan yung mga susunod na destinasyon, napagilid kami para mananghalian. Dito tayo sa may Pendings Canteen, dito po sa mismong poblasyon. At umorder tayo ng ginatang yellowfin, 100 pesos, tapos 30 pesos na kanin. Para sure ball ulit na mayroon tayong makakain, para mayroon tayong lakas ulit mag-explore maya-maya. Ito, yellowfin po. Unang subo po para sa inyo. At pagkatapos natin kumain at magpahinga ng halos 1 oras din, may energy na tayong mag-explore. Ito lamang po yung town proper ng Sabtang, tapos coastal area agad. Tingnan nyo itong dadaanan natin. At dahil pasado alas 12 na rin po ng tanghali, napag-alaman po natin na halos wala na pong turista dito sa mismong Sabtang Island, dahil yung mga turista ay puro ina-avail yung day tour package lang. Hindi sila nag-whole day, kaya parang halos tayo na lamang po yung turista dito sa isla ng Sabtang. At makakapokus tayo dahil tingnan nyo yung tanawin, tingnan nyo yung coastal area nila. Wow! Ibang klase naman din pala yung mga tanawin dito. Tignan nyo, Twisties Road, tapos may White Beach dito. Galing! Ibang klaseng tanawin na naman po yung ating nakikita sa kabilang parte po ng Sabtang. Kita nyo, halos tayo lamang po yung mga nagmomotor sa mga sandaling ito. Ganda ng rock formation, no? Ganda ng coastal area. Ang ganda po lahat. Ngayon, napag-alaman natin itong napakagandang kalsadahan na ito na may puting buhangin dito sa may kaliwang parte natin. Ang ganda sa drone shot nito, ang tinatawag na Savidug Coastal Road, dahil tabi lamang po ng dalampasigan itong kalsada. Tapos dito sa kanan natin, ikulay luntian po yung mga burol o mga rolling hills na natatanaw natin dito. Ayan, oh. Ibang klase rin pala talaga itong Sabtang dahil puti po. Kita nyo naman po siguro na halos White Beach po yung nakapalibot sa isla ng Sabtang. Ito pa lamang po, kita nyo. Ito na po, wala lang 5 minuto. Ito na po yung pinakasikat na stone house dito sa may Sabtang. Pagdating nyo po dito sa may Savidug Stone House, pwede kayo magsuot at magrenta ng mga tradisyonal katulad nitong kanayipan lalaki, tapos may sombrero, 20 pesos po. At ito naman yung tinatawag na vakul, pambabae. Hindi po tayo pwede magsuot ng vakul bilang respeto sa kanilang kultura at tradisyon. Itong kanayi lamang po yung ating susuot at itong sombrero. At meron po akong ipapakita sa inyo dito sa Stonehouse Village nila. Tara, ipapakita ko.
Kung yung House of Dakay doon sa may iba na, wala pong nakatira. Dito po sa mismong Savidug Stonehouse Village, lahat po ng mga stonehouse dito, may mga lokal na nakatira. Kaya yung mga turista, hanggang dito lamang po sa labas. Katulad nito. Yari po talaga sa bato. At yung pinaka-unique na nakita ko dito sa Stone Village nila, wala po kayong mapapansing kawad ng kuryente. Kahit isang kawad o kable, wala po. Dahil yung kuryente po nila dito, nasa ilalim po ng lupa. So ito yung nakikita natin sa mga social media. Lahat ng makikita nyo po dito ay puro stonehouse. Ngayon katulad nito, tingnan nyo to. Tingnan nyo yung kawad ng kuryente. Nasa ilalim po nakakonekta. Kaya hindi nyo pwedeng basta-bastahin itong Stone Village nila dito. Hindi katulad ng Metro Manila, nasa labat yung kable ng kuryente dito. Linis tingnan. Kung nagawa po nila dito sa kanilang munting barangay, sana magawa rin po sa buong Pilipinas dahil ang linis tingnan ng kanilang barangay dito sa mismong Savidug. Katulad yan. Wala po akong makitang kawad ng kuryente. Tingnan nyo, ang linis oh. Hanggang dun. Ngayon pagkatapos natin dito sa may barangay sa Vidug, tingnan nyo itong tanawin. Hindi man lang nag-init yung motor natin dahil paglabas ng barangay sa Vidug, tanawin ulit. Yung viewpoint, ito na mismong kinalalagyan natin. Hindi na lang natin hinintuan dahil tanaw naman po dito yung tinatawag nilang Savidug Ijang o yung fortress na nasa gitna ng kabundukan. At yung isa, yung tinatawag nilang Sleeping Beauty. Ewan ko kung makikita nyo yung mukha, yung ilong, may mata, may bibig. Yan po yung tinatawag nila ditong Sleeping Beauty. Yan yung malaking bundok na yan, yung may matangos. Yan po yung ilong niya. Pero tayo, meron pa po tayong pupuntahan. At yung pupuntahan natin ay mas pino daw yung buhangin kesa dun sa may Morong Beach. Kaya tara, dito tayo dadaan. At yung dadaanan natin, ganoon pa rin. Makapigil hiningang tanawin. Ito, meron ditong nakalagay Wakay to Catering. May signages naman po. Nag-off-road. Pero okay lang yan. Nakahimalayan tayo. Dito tayo pupunta. Ngayon, para magkaroon kayo ng idea na may beach area po dito sa kanilang lugar. Tingnan nyo to. Pababa tayo. Mukhang eto na yun. May semento na. Tingnan nyo yung buhangin. Malamang nakikita nyo po. At may bahay. Welcome to Wakay Beach. At dahil napag-alaman po natin na dito sa may parte ng Dalampasigan na tinatawag na Lukoy Beach, titignan natin. At sun check agad tayo. Tignan nga natin. Aba, tingnan nyo. Puti rin po. Wow.
Akala ko ba tapos na po yung tag-init? Pero dito sa may parte ng Batanes, dito po sa may Sabtang Island, summer vibes pa rin po. White Beach po mula doon hanggang doon, ang lawak. Halos masolo po natin itong mismong Lukoy Beach na tinatawag nila dahil lahat po ng mga turistang pumupunta dito sa may Sabtang, halos day tour lang at babalik agad before lunch. Sino nga naman na mag-aakala na merong ganitong kalawak na White Beach dito sa may Sabtang Island? Wala pong naliligo. Pang world class po yung buhangin, tignan nyo. Puti at pino rin po. Grabe, tirik na tirik yung araw. Pero tag-ulan na daw, sabi ng Pag-asa. Pero dito, ramdam na ramdam ko po yung init ng summer. Kaya kung sakaling magagawi po kayo dito sa may Sabtang Island, mas sinasuggest ko po na mag whole day tour kayo. Dito kayo mag-overnight para kinabukasan na po yung balik ninyo. Dahil kung day tour po kayo, hindi nyo po makikita itong mismong kinalalagyan natin. Sayang naman na nandito na kayo sa Batanes, hindi nyo to makikita. Pagkatapos kong ipakita sa inyo ng mabilisan yung Lukoy Beach or yung Wakay Beach, meron pa tayong pupuntahan. Viewpoint naman ito. Teka lang, mag-off-road lang tayo. Dami kasing mga lugar dito sa may Sabtang, lalo na sa Batanes. Grabe, viewpoint, yung mga pastulan, mga beach, lalong-lalo na dito sa may Sabtang. Tapos yung susunod na pupuntahan natin, viewpoint po ulit. At siguro magmomotor tayo, walang 5 minutes, papunta dun. Pagkatapos lang ng halos 5 minuto mula dun sa may Lukoy Beach, nandito na po tayo sa ating susunod na destinasyon. Iniwan lamang po natin yung ating motor sa may gilid ng highway, bababa lang po kayo. Pero bago natin puntahan yung viewpoint, meron tayong titikman. Total, narito na rin tayo sa may Batanes, paninindigan po natin na magsuot ng kanayi. 20 pesos din po yung renta dito sa may Altea Souvenir Shop. At hindi ko po inaasahan na meron pong free taste na mga wine katulad itong tomato, may kamote, at itong Arius wine yung pumukaw sa atin. Dahil napag-alaman po natin yung puno ng Arius, yung pambansang puno dito sa Batanes. At dahil nandito po tayo sa mismong Batanes, ito po yung titikman natin. Wine po ito mabango. Merong shot glass dito. Pwede po kayong tumikim, free taste po ito. Ay, napadami pa tuloy. Siyempre, amuyin natin. In fairness po, mabango yung Arius wine at syempre unang tikim po para sa inyo. Sa mga bata, hindi po pwede po ito sa inyo. Para lamang po ito sa mga adult. Drink moderately po. Cheers! Unang shot po para sa inyo. Para magkaroon kayo ng idea, halos smooth yung wine at hindi mo malasahan na may alak siya kahit na may 9% alcohol content. Pagka nagawi po kayo dito sa may Chamantad Viewpoint, meron po mga wine taste. Libre po ito. Kailangan yung matikman itong Arius wine. At hindi lang yun dahil, teka na, shot po, sayang. Kung wala pa po kayong souvenir ng Sabtang, sakto dito po sa may Altea, kung saan tayo nag-free taste ng Arius wine, may mga souvenir po. Ma'am, magkano po yung mga ganito? 200 hanggang ano po? Nagre-range siya ng 200 to 250 kada isang damit. Ayan. Dahil nasa Sabtang kayo, dapat yung kukunin yung souvenir ay may nakalagay na Sabtang. Pero tayo yung madalas na binibili po natin na souvenir, syempre ref magnet. Magkano po ito, ma'am? 60 pesos. Bumili tayo ng 3 para katunayan na nakarating po tayo dito sa may Sabtang Island.
Pagkatapos po mag-wine tasting, pwede nyo pong dalhin itong kanayi papunta sa may viewpoint. Siguro mga 5 minutes na lakaran po ito papunta sa viewpoint. Tara! At pagkalipas po ng halos wala lang 5 minuto, ito na po yung viewpoint na tinatawag nilang Chamantad. Ibang-iba po yung pakiramdam na nandito tayo sa may Chamantad Viewpoint, lalong-lalo na feel na po natin na para tayong lokal habang suot itong local costume nila na tinatawag na, ayan, kanayi. Grabe, tignan nyo yung tanawin. Pwede po kayong pumunta sa may pinakataas na viewpoint, pero ito po yung madalas na pinupuntahan ng mga turista dahil tignan nyo, dagat, mga formation. First time ko makatikim nung Arius dun sa may taas. At first time kong magsuot ng kanayi sa ganitong spot. Ang sarap sa pakiramdam, ang sarap ma-experience yung ganito. Napag-alaman natin na tinawag itong Chamantad Viewpoint hango sa kanilang salita dito sa may sabtang na Chamantad na ibig sabihin po ay bungad. Ito po yung bubungad sa inyo mga kapub. Dahil dito sa may parteng unahan, Babuyan Group of Island na yan. Dahil ito na po ata yung pinakadulo. Kaya marahil ito po yung bungad. Bubungad dito sa probinsya ng Batanes. Ulitin ko po kung nandito kayo sa may sabtang, dapat overnight kayo. At least kapag ka nag-overnight kayo, maliit lamang po ito. Kaya sa loob lamang po ng isang araw, saktong-sakto na po yun. Maiikot nyo na yung buong sabtang. At makikita nyo na yung mga pinuntahan natin magmula kanina hanggang pagdating po natin dito sa may Chamantad Viewpoint. Pagkatapos natin dito sa may Chamantad Viewpoint, ayan, may blow your horn. Pepe, blow your horn. At ito naman yung tinatawag na tinyan. Yung bungad. Oy, ganda. Ito na yung nag-landslide daw. So dito tayo. Medyo off-road lang talaga. Tingnan nyo itong nag-landslide dito. Nakakatakot. Pero okay naman. Pababa. Meron pa tayong isang pupuntahang spot dito sa may Sabtang Island. Pero bago natin marating yon, tignan nyo itong pinagdadaanan natin. Ang taas natin tapos bangin agad. Ay wow, landslide prone area nga itong kinalalagyan natin. Ayan, kumipot yung kalsada. Nakakatakot to. Tignan nyo. Meron pa dito sa isa. Malamang nakikita nyo naman po siguro yung dinadaanan natin. Dahan-dahan lang tayo kasi hindi tayo pwedeng magkamali. Ang lalim nito dito. Meron palang ganitong daanan dito sa may Sabtang, pababa ng pababa. Boom! Look at that! Welcome to Chabayan. Ito yung isa sa mga Stonehouse Village dito sa may Sabtang Island, katulad dun sa may Savidug. Kung ano yung meron sa may Savidug, ganun din po, walang kawad ng kuryente. Dahan-dahan tayo dito dahil may mga nakatira po dito sa may stone house nila. Magandang hapon. Magandang hapon, sir.
Panahapon po. O di ba? Hindi tayo pwedeng pumasok sa mismong mga stone house dito. Ayan, napapaligiran tayo ng mga stone house dito. Ito po yung isa sa mga bahagi ng Stone Village House na hindi nyo po pwedeng pasukin kung hindi kayo makikipag-coordinate sa tourism. Pwede nyo po itong puntahan pero at your own risk dahil nakita nyo naman may mga landslide dun sa ating pinagdaanan. At ito yung church sa dulo. Tignan nyo yung tanawin dito. Kailangan nyo pong makipag-coordinate. Uulitin ko po kapag pupunta po kayo dito sa may Chavayan. Magandang hapon po. At tignan nyo tong tanawin nila dito. Ay wow, grabe, ang ganda ng view. Nung nalaman ko na meron pang isang Stonehouse Village dito sa may Sabtang, medyo na-curious ako. Pero pagdating po natin dito sa Chavayan, hindi ko inaasahan na ito pala yung hinahanap nating Stone Village na madalas nating nakikita sa mga social media, sa mga commercial, at sa mga postcard pagdating sa Batanes. At mula po doon sa may Chavayan ay nagmotor tayo pabalik dito ng 20 minutes dito sa pinaka-town proper ng Sabtang Island. Ito po, bumalik na ulit tayo. Wala lang 20 minutes yon, chill ride lang yung takbuhan natin. At dahil pahapon na at dahil whole day tour package yung kinuha natin, dito na po tayo matutulog. Syempre kailangan natin ma-experience matulog sa isla, yung island life ng Sabtang, yung hindi natin pwedeng palagpasin. Kaya bumalik po tayo sa town proper. Ngayon ipapakita ko po sa inyo kung saan tayo matutulog. May welcome arc dito. Welcome. Dito pala. Uy, may gate. Sakto. Siyempre, para makumpleto yung ating pagbisita dito sa Sabtang Island, yung tutulugan natin ngayong araw, dito po sa lighthouse na yan. O di ba? Para naman maiba. Dahil dito sa may Sabtang, pwede po tayo ditong mag-overnight. Sa mismong lighthouse ng Sabtang, ito. Welcome! Fabres Rasaya Nuivatan Hometel. Dito po tayo matutulog. Pagkatapos po ng isang mahabang araw, dito po tayo matutulog sa mismong Sabtang Lighthouse. At ipapakita ko po sa inyo yung itsura ng kwarto natin. 1,500 pesos. Good for 2 aircon na po. Ayan, napakasimple lamang po. Dito si Sir, yung tour guide natin. Tapos dito tayo, may CR po. At may signal po dito sa mismong lighthouse. Dito tayo mismo matutulog. At para maniwala po kayo na sa lighthouse talaga tayo, tara, lalabas tayo ng kwarto natin. At yun lamang po yung lighthouse. Magpapahinga po muna tayo at bukas ko na po ipapakita sa inyo yung view dahil pwede tayong umakyat sa tuktok ng lighthouse. Dito muna tayo matutulog sa Sabtang, sa mismong Parola.
Good morning at isang magandang araw po sa inyo. Dito po tayo natulog. Ayan, dito sa may Faberes, Rasayan, Nuivatan, Hometel sa mismong lighthouse ng Sabtang Island. Ayan, tingnan nyo. Tingnan nyo yung lighthouse dito. Umiilaw-ilaw pa. 2 beses siya magbiblink. At dahil umaga na, ito na yung time na ipapakita ko yung view dun sa may itaas. Tara, samahan nyo ako dahil kapag ka nagstay kayo dito sa mismong tinulugan natin, pwede kayong umakyat hanggang dun sa may itaas ng Parola. Saktong-saktong puntahan nyo itong lighthouse tuwing sunrise, tuwing sunset. Pero tayo, sunrise, tayo pupunta. Grabe, ang dami palang akyatin dito. Meron pa dito sa may taas. Ito. At pagdating nyo dito sa mismong tuktok ng Sabtang Lighthouse, ito yung bubungad sa inyo. Hindi po tayo nagsisi na talagang gumising po talaga tayo ng maaga, alas 4 ng madaling araw. Bumangon na tayo para masaksihan yung pagsikat ng araw dito sa mismong Parola. Kalmado yung dagat, wala masyadong hangin. Ang ganda ng panahon, sarap sa pakiramdam marinig yung umaampas dahil may beach lamang po dito. Naririnig mo yung hampas ng alon. Slow morning po, ito talaga yung isa sa mga dahilan kung bakit po tayo dito natulog sa mismong lighthouse. Tanaw mo dito yung Dinom, tanaw mo dito yung Itbayag, tanaw natin yung South Batan, at tanaw natin dito yung town proper po ng Sabtang Island. Nga pala, hindi po doon kasama yung breakfast ninyo kapag matutulog kayo dito. Pero pwede po kayong bumili sa mismong town proper at dalhin nyo po dito dahil may kitchen po sila dito na pwede nyong gamitin para makapagluto ng breakfast, lunch at dinner. Hindi man ganun kagarbo yung tutuluyan ninyo, pero priceless po yung makikita nyo, especially during sunset at ito sa mga oras na to during sunrise. Ang sarap sa pakiramdam. Nare-relax na agad tayo. Isipin nyo, andito tayo sa may tuktok ng Parola, nasaksihan natin yung pag-ilaw, yung pagpatay sindi ng kulay pula dito sa mismong Parola ng Sabtang habang unti-unting sumisilip po si Haring Araw. Best way to start our journey mga kapo. Nag-uumpisa pa lang ulit ang ating umaga, ang ganda at nakaka-relax na po. Naway nagustuhan nyo po yung ating masayang paglalakbay mula po sa may Ivana patawid po dito ng Sabtang Island. Baka meron po kayong alam na magandang lugar dyan po sa inyo na pwede makipagsabayan sa mga sikat na tourist destination, ay baka pwede nyo po sana kung i-message sa ating Facebook page at susubukan po natin ito puntahan sa abot ng ating makakaya. At kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng travel adventure, ay baka naman po pwede pakingi ng isang subscribe mula po sa inyo para lagi po kayong updated kapag nag-post ako ng mga ganitong klaseng travel adventure sa ating YouTube. At katulad pa rin po ng dati, hindi pa po dito nagtatapos sa Batanes dahil marami pa po tayo mga pupuntahan mga malalayong lugar upang ipakita sa inyo yung mga tagong paraiso dito sa Pilipinas. Sa ilalim ng araw, helmet sumisiklab, kapoy nag-iisa, dalay motorsiklo at abilidad. Mga tagong lugar ng bansa, ang marating ay pangarap. Adventure solo riding, ngayon na si Kapo, sa kalsada'y lumilipad. Mas malalayo pa kaysa Luzon, Visayas, hindi pinaiwan. Sa Mindanao ay susubukan bawat liblib na daan. Kapo, Luparay, the adventurer na solo, ang galay, husay at matapang na puso. Kapo, Luparay, the adventurer na solo, sa
Rough Rider ay buhay mula Cebu hanggang Mindoro. Ngayon sa Promised Land ng Mindanao, sasabak sa bawat gulong na umiikot. Adventure ay tiyak. Cabo, Liberated Adventurer na solo. Ang dala ay husay at matapang na puso. Cabo, Liberated Adventurer na solo. Sa bundok, liblib, maputik na daan, tuloy ang kwento. Cabo, Liberated Adventurer na solo. Walang atrasan, tuloy ang lakbayan, si Cabo. Minsan ulan, minsan init, daang baluktot, at kahit mabato, solo man siya lagi, kasama niya ang puso. Marami pa tayong darating, buong taon sa Mindanao, kapayapa ay dadalhin. Cabo, Liberated Adventurer na solo. Ang dala ay husay at matapang na puso. Cabo, Liberated Adventurer na solo. Sa bundok, liblib, maputik na daan, tuloy ang kwento. Cabo, Liberated Adventurer na solo. Walang atrasan, tuloy ang lakbayan, si Cabo. Cabo, salamat sa bawat himig ng tambutso sa daan. Solo man, hindi ka nag-iisa. Kasama kami, patuloy kang magdala ng bagong mundo. Kwento.